Meron. Kailangan ganito. Pakuloyin muna natin ulit. Kasi yung ating hindi nainit, diba? Para mag-blender na. Siguro kaya halo ka rin yung ingredient. O kailangan i-blender muna. Malamig na ba ito? Okay, gusto ko nang... Hindi, ay naisip ko. Yung isa lang yung ano, ha? Subukan mo yung kabila, yung sa taas, yung kapanin. Yung taas, taas.